And now, it's time for SPG, as in Super Pagganern Secret Farm. Bali, sige, kung walang maglalalaki, napatunayan kong yummy rin kaming mga flat-chested. Hi, DJ Rocky. Nahimok akong sumulat sa'yo dahil sa isang karanasang nagpabago ng tingin ko sa aking chuba chuchu chuba chuchu chuba chuchu dibdib. Noon kasi, maliit ang tingin ko sa mga ito. Ngayon, hindi na. Itago mo ako sa pangalang Senyora. At ito, ang aking SPG, as in Super Pagganern Secret Farm. Noong high school ako, madalas akong tuksuhin ng mga kaklase ko. Lalo na noong mga kapwa babae ko. Dahil hindi ako pinalad na magkaroon ng malaking hinaharap. Karamihan naman sa kanila ay nabiyayaan ng malulusog na dibdib. Sa totoo lang, inggit na inggit ako noon sa kanila. Dahil madalas silang ituring na bida o staring sa klase namin dahil sa kanilang promising na hinaharap. Kapag PE class namin at may running exercises, nai-insecure akong makita ang marami sa mga kaklase kong babae na tumatakbo at sabay-sabay na yumuyugyog ang kanilang D-squared. Para bang yun ang symbolism ng kanilang pagiging maganda. Dahil ang mga kaklase kong lalaki ay sa kanila lang madalas tumitig. At dahil din sa kinulang ako ng laki sa hinarap, sumasagi sa isip ko noon kung babae nga ba talaga ako o baka lalaki ako sa past life ko. Noong nag-college na ako, hindi na ako gaanong nakaramdam ng panunukso. Pero napansin ko namang madalas akong tingnan ng mga tao sa campus na para bang nalilito sila kung itong naglalakad sa harap nila ay babae ba o lalaki. Minsan nga, baka hindi na gender ko ang ipinagtataka nila. Baka nagtataka na sila kung tao ako o baka hayop na naka-costume lang na tao. Ganon kababa ang tingin ko sa sarili ko noon. Kasi lagi kong nararamdaman na para bang hindi ako enough. Na tila ba may kulang sa pagkatao ko. At mukhang habang buhay na akong yuyuko sa kahihiyan dahil wala akong dibdib. Nagtapos ako ng kolehiyo, pero hindi ako nakahanap ng trabaho. Karamihan kasi sa mga nakikita kong hiring ay may requirement na pleasing personality. Sa itsura kong ito, palagay ko meron akong killing personality. Yung exclusive sa mga adik at kriminal. Sinusubukan ko namang mag-ayos at magpaganda. Pero hindi pa rin sumasapat, DJ Rocky. Kahit yung simpleng, I must increase my bust na exercise, ginawa ko rin yan para mas maging pleasing ako tingnan. Pero wala akong napala. Pangkiling personality lang talaga. Nanakit lang ang mga braso at dibdib ko sa kauunat. Walang improvement. Ay. At dahil hindi ako makakuha ng trabaho,
Namasukan na lang muna ako bilang tendera sa isang sari-sari store na pagmamay-ari ng tiyahin ko. Ako ang tagabenta ng mga paninda niya. Minsan, para maaliw ko lang ang sarili ko, kumukuha ako ng mga lata ng karne norte. Hindi naman para nakawin, kundi para gawan lang ng selfie at i-post sa Facebook account ko. Parang nag-a-advertise lang ng paninda. Pero pwede na rin ina-advertise ko ang sarili ko. Malay natin bumenta ako. At oo, DJ Rocky, may mga Facebook friend din naman ako. Bilang na bilang nga lang sila dahil kakaunti lang ang mga kaibigan kong tanggap ako. Kung sino o ano nga ba talaga ako. Kumbaga mga kapwa ko sila hampas lupa. Yan na lang ang ginagawa kong libangan. Hindi ko naisip na ang simpleng libangan kong pagsiselfie ng mga lata ng karne norte at kung ano-ano pang paninda ng tiyahin ko, ay yun pala ang magiging daan para makilala ko. Ang chuba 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 chuchu magpapatibok. Magpapatibok ng puso ko at magpapalundag ng dibdib kong flat. Isang araw, may nag-add sa akin sa Facebook na isang lalaki. Itago natin siya sa pangalang Anurag. Itong si Anurag ay half Filipino at half foreigner. Hindi ko na lang babanggitin kung anong nationality. Kinonfirm ko ang friend request niya sa akin. Sa totoo lang, ang unang impression ko kay Anurag ay parang survivor siya ng dengue. Dahil payat ang pangangatawan niya. Parang dehydrated na langaw na sawang-sawa na sa kalilipad. Pero sige na nga, may konting kagwapuhan na rin. Hindi na rin ako magpapaka-choosy. Minsan lang mapansin ang kagandahan ko kung meron man, so bahala na. So eto na nga, nag-message siya sa akin at ang sabi niya sa PMI, "Hi, senyora. I like you because you are beautiful and you seem kind. I like the smile in your profile picture. Would you mind if I get to know you better as a friend?" At dahil sa excitement ko, lumabas ang pagiging malandi at marupok ko at nireplyan ko siya ng, "As a friend lang? Hina mo naman. Meet me somewhere." At nag-reply siya ng, "I am in another country right now. But in few weeks, I'm going to the Philippines. I want to meet you." Sa isip ko, DJ Rocky, meet lang ba talaga? Pero pumayag na rin ako. At ang sabi ko ay, "Okay, see you then." 3 weeks later, nagkita rin kami ni Anurag in person. Nagpasundo siya sa akin sa airport. Oo, ganun kabilis ang movement ng friendship namin. Sundo agad sa airport ng bagong kakilala. Nung una kami nagkita sa airport, pasimple siyang yumakap sa akin. Yakap lang, wala mo nang kiss. Niyaya niya akong kumain sa isang restaurant na nasa hotel kung saan siya nag-check-in. Nag-fine dining kami. Gastos niya lahat. Sa umpisa, hiyang-hiya ako dahil hindi ko alam kung anong o-orderin sa menu. Hindi ko maintindihan yung mga pangalan ng mga pagkain. Napaghahalata ang hampas lupa ako or humahampas lupa ako, pero okay lang. Dahil si Anurag na rin ang nag-order para sa amin. In fairness, na-enjoy ko ang mga pagkain. Tinuruan pa nga niya akong gumamit ng kutsilyo para hiwain yung steak na in-order namin. Nai-imagine ko, sana yung steak na lang ni Anurag ang makain ko. Nagpigil muna ako syempre ng rupok ko, DJ Rocky. Parating pa lang tayo sa exciting part. So ayun, nagkaroon kami ng konting chikahan, getting to know. Sinalaysay niya na gusto niya ako. Nagagandahan siya sa akin. At nakikita niyang magkakasundo kami pareho. Sa totoo lang, naramdaman ko nung gabing yun ang appreciation na matagal ko nang ipinagsusumamo sa world. Sa universe rather. Ma-appreciate man lang sana ng universe na may ganda rin akong angkin. Kahit flat ang dibdib ko. At mukhang nakita ko ang appreciation ng universe sa pamamagitan ni Anurag.
Kaya hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Tinanong ko si Anurag. Are you sure you like me? Even though my dibdib is flat? Sagot ni Anurag. Senyora, I like you just the way you are. OMG! Should I else? Kinilig ako, DJ Rocky. Hindi ko lang pinahalata. First time kong masabihan ng gano'n ng kahit sinong lalaki. Kaya sabi ko kay Anurag, Okay, since we're here, I'll be straight to the point. You like me naman, and I guess I like you too. Why don't we kiss and make up? Let's find out where this thing between us can go. halos madurog ang dila ko kay English DJ Rocky. Pero bahala na, kailangan kong bumenta. Mga ilang saglit lang nag-bail out si Anurag at dinala niya ako sa hotel room niya. Knock ng pusit, deluxe room ang kwarto niya. Ang lawak! Kitang-kita ang halos buong Maynila. Ganda ng view sa balcony. Tumingin ako saglit pero napansin kong yakap-yakap na niya ako mula sa aking likuran. At habang yakap-yakap niya ako, pansin ko ring nasa mga flat na dibdib ko na ang dalawang kamay niya. Nilasap ko ang paghimas niya sa dib squared ko. At ang sabi ko kay Anurag, More, Anurag. You can do better than just touching my boobs. Do it! At dito na nagsimula ang bakbakang, woohoo, napakainit. Nagkaroon ng malakasang halikan, halos mapudpod ang labi ko sa paghalik kay Anurag. Hinalikan ko ang kanyang pisngi-liig balikat at hanggang sa kanyang dibdib na pinapugaran ng mga kulot na buhok. Hinalikan ko rin ang kanyang pusod na in fairness, malinis. At unti-unti kong tinanggal ang sinturon ng pantalon niya. Binuksan ko ang zipper ng kanyang pantalon, hinubad ang kanyang cycling short at nag-alay ng alay sa poon niyang singhaba ng isang jumbo pencil. Woohoo! Ginawa ko ang nooy pinapangarap ko. At narinig ko kay Anurag ang paulit-ulit nitong pagbigkas ng letrang na tila inuutusan ng poon niyang ibigay ang lahat-lahat. Nang makontento ako sa pagsamba sa kanyang poon, inoff ni Anurag ang ilaw at saka kami nagubad ng lahat ng kasuotan namin. Humiga kami sa kama. Nakatiyaya ako habang siya'y nakapatong sa akin. Naramdaman ko na lang ang mga kamay na may hawak na dalawang matitigas na bahagi ng katawan ko. At sa gitna ng kadiliman, panay ang hipo ni Anurag sa mga ito hanggang sa sinabi kong, Anurag, wag dyan! Mga tuhod ko yan! Tuhod! Knees! My breasts, my boobsicles are up here! At sumagot si Anurag ng, Oh, I'm sorry. At yun nga, inakyat niya ang kanyang mga kamay dito na sa mismong lugar kung saan nakapwesto ang aking mga dibdib. At na-feel ko rin sa unang pagkakataon ang aruga ng isang lalaki sa dibdib ko na minsan kong ikinahiya sa tanang buhay ko. Kasabay nito ay ang pagsuko ng aking hukbong pang ibaba sa kanyang poon. At tuluyan nang nadiligan ang hardin na tila walang katumbas na sarap ang pakiramdam. Sa pagkatapos ng gabing yon, sabi ko kay Anurag, So, what's next? Sagot ni Anurag, Senyora, I promise you that the next chapter is our forever. DJ Rocky, yun din ang inaasam-asam ko, na maging kami ni Anurag forever. Pero hindi natupad ang promise niya. Ipinagtapat niya sa akin na kaya siya pumunta ng Pilipinas ay para takasan ang arranged marriage na sinetap ng mga magulang niya. At dahil may pagtingin rin ako kay Anurag, sabi ko sa kanya, You have to go back home and settle things. Respetuhin mo ang parents mo. Kung tayo talagang nakalaan para sa isa't isa, gagawa ng paraan ang universe balang araw para magkatuluyan tayo. But now, you should do what you need to do. May laman ng mga sinabi ko, DJ Rocky.
Hinayaan ko siyang magdesisyon pero sa kabila ng lahat, natuloy pa rin ang arranged marriage sa kanila noong babae. Up to the last minute, umasa akong magagawa niya ng paraan na ipaglaban ako kahit may arranged marriage nang nakatakda. Pero wala. Mga ilang linggo at buwan ang lumipas mula noon, patuloy pa rin si Anurag sa pagme-message sa akin na ako raw talagang tunay niyang mahal. At handa raw siyang bumalik sa akin. Ewan DJ Rocky, pero humantong ako sa desisyong i-block muna siya. May feelings pa rin ako sa kanya kaso kailangan kong maibalik ang peace of mind sa buhay ko. Sa kabila ng pangyayaring yun, napatunayan ko pa rin namang yummy kaming mga flat-chested. May mga nag-i-stalk sa akin na sa Facebook ng mga foreigner, pero wala akong pinapansin. Panay lang ang stalk ko kay Anurag gamit ang isang dummy account. Nag-aantay lang ako na balikan niya ako dito sa Pilipinas ng kusang loob at hindi siya napipilitan. Tsaka ako lang masasabing, itinadhana nga kami. At totoo ang pangako niyang, the next chapter is our forever. Hanggang dito na lang muna DJ Rocky. Salamat dahil bukod sa mahaba kong buhok, nabasa mo pa rin on air ang mahaba kong kwento. Muli, ako si Senyora at ito ang aking SPG. As in, super, pack and earn, secret file.